Formal nang isinagawa ang groundbreaking ceremony para sa Private Plate Events and Private Dining, isang bagong premium events place na layong maghatid ng mas mataas na pamantayan sa pagdiriwang at gatherings sa lungsod. Pinangunahan ang seremonya ng mga may-ari, ang negosyante at banker na si Elizabeth Carlos Timbol, celebrity fashion stylist Jemmy Nicdao, Sam Valencia Manuel, marketing business consultant, event planner, host, at theater actor-director, at Ces Sanchez, PR maven at eventologist. We are selling the experience, of course, from the preparation, from the outsourcing of the finest ingredients, and of course, customer satisfaction. That's our ultimate goal. Inaasahang magiging espasyo ito para sa mga selebrasyon at mahalagang okasyon. We start for 120 packs ang mga ano natin. And then, this is just not an events place. Meron din kaming pagkakaroon na private dining na kung saan pwedeng mag-dining pero schedules here in our event. Magkakaroon din kami ng villa here na they can stay. Kasi ako lalo na sa wedding industry, ako napaka-importante na merong place to stay yung mga celebrants natin. So we will give them the best accommodation. Itatayo ang Private Plate bilang modernong venue para sa mga weddings, corporate functions at exclusive dining experience. Nakatakdang magbukas ang bagong events hub sa 2026. Na good for 20 persons. And then si Sam nga, nag-culinary na siya because he wanted to, to give the direct experience sa mga clients na tailor-made or custom-made na mga menus na it's not really available in the market, yung kakaiba ba that we can present to the clients or to our guests. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.